ng veteran journalist na si Ed Lingao. Kasama rin sina Marga Vargas at Lia Cruz. Saan man kailan mga kapatid, dikit sa balita, Aksyon. Aksyon Tonight! Ito, ang pamangkin mo. Nahuli ng mga tao ko sa Santo Rosario. Buti kami nakakita doon. Hindi. Sige na, dali mo na yan. Mag-usap kayong dalawa. Alam mo, pag-aralan mo yan, ha? Ramdam ko na ang pagkadelikado. Sa bawat kasalubong ko, ako ang siyang dehado. Sa bawat kausap ko ding nagpakasigurado. Kasi kung minsan sila pa ang magdadala sa pagkakomplikado, di lahat ng makakasama mapagkakatiwalaan. Dahil minsan sila pang maghahatid kay kamatayan. Huwag magpakasigurado. Trending sa Facebook. Ako pag sinabi ko gawin ko talaga. Totoo. When I say stop, that is STOP. You must stop it. Or else magkagulo talaga tayo. Si Pangulong Duterte, balik sa pagmamaneho ng taxi. Korupsyon, wala ako niyan. Alam ng taga-Davao yan. Drugs, my God. I hate drugs. Pero teka, ang Pangulo nga ba yan? Duterte to, presidente sa umaga, taxi driver sa gabi. Hindi, pero gayang-gaya ha. You know, I cannot promise you heaven, but I can give you paradise. Ang mga aksyong balita, umpisa na! Hinihingi ng gobyerno ng full refund sa nagastos para sa Dengvaxia, tinabla ng manufacturer na Sanofi Pasteur. Indemnification fund o pambayad danyos, hindi rin ibibigay. Daang-daang magulang ng mga batang nabakunahan ng Dengvaxia napasugod sa Public Attorney's Office para magreklamo. Mga kasong sibil at administratibo kaugnay ng Dengvaxia program isinampa na. Senate President Coco Pimentel, tinabla ang balak ni Senador Antonio Trillanes na paimbestiga sa Senado ang mga bank account ni Pangulong Duterte. PNP Chief Ronald De La Rosa, sumama ang loob sa pahayag ng simbahan na palabas lamang ang pagdadala ng rosaryo at Biblia sa Oplan Tukhang. You are trying to eliminate us from you. Dalawa, sugatan sa pagsabog sa isang restaurant sa Quezon City. Ang sinasabing mitsa ng aksidente, gas leak. Sa Sports Center sa Aksyon, Jerwin Ancahas, matagumpay na nadepensa ng kanyang IBF Super Flyweight title sa Amerika. Can he find his fourth straight? What a shot! My oh my, Ancahas! At sa Happy News, kilalanin ang Dabawenyong taxi driver na kayang-kayang gayahin si Pangulong Duterte. Pasensya na kayo kasi ako ang presidente. Nakaporma yung military. When we know that it's not getting out of hand. You elected me as president, you must have trusted me. Nagkasagupa ang mga pulis at ang dalawang sospek. Walang habas na umatras. Ito ang iniwan niyang pinsala. Nakakaloka. The COMELEC has ruled and we would like to abide by the rules of the COMELEC that there will be no notes allowed. Live mula sa himpilan ng News 5, magbabalita ang hepe, Lucy Cruz Valdez. Simula na ang aksyon. Magandang gabi. Dalawa ang sugatan sa pagsabog sa restaurant ng isang mall sa Quezon City. Ang mitsa raw ng insidente, gas leak mula sa tangke ng LPG. Umaksyon si Ryan Ang. Sa kuha ng CCTV, makikita ang pagpasok ng chef na isang Hong Kong national sa pag-aari ng restaurant sa ground floor ng isang mall sa Quezon City. Makalipas ang ilang minuto, may biglang sumabog sa loob ng restaurant
Nagtalsikan ng mga pasagasalamin. Paika-ika naman lumabas ang chef na si Chung Kong Kwan. Nasugatan din ang cashier na nabagsakan ng debris. Sa lakas ng pagsabog, nadami ang 3 pang establishmento. Nagkalat ang mga pasagasalamin sa unang palapag ng mall. Base sa investigasyon, gas leak mula sa tangke ng LPG ang sanhi ng pagsabog. Based on our inspection, nakita natin doon na yung LPG gas leak ang naging dahilan. Well, of course, yung automatic shut-off valve or equipment na naandun ay hindi gumagana o hindi nakasaksak. So initially, ang findings nga ng ating Bureau of Fire Protection investigators ay yun ang naging dahilan at nakita natin na yung burner ay binuksan na. Wala naman daw nakikita indikasyon ng terorismo sa pagsabog. So far, tinitingnan kasi natin na kung meron bang terror-related attempt dito, but sa ngayon, wala tayong nakikitang ganun. But still, we have to investigate. But we would like to clarify na yun ang initial na ating findings. Isinugod sa ospital ang 2 sugatan. Patuloy ang investigasyon sa insidente. Kaya sarado muna ang mga apektadong palapag ng mall. Umaaksyon, Ryan Ang, News 5. 7 kabataan ang arestado dahil sa iligal na droga sa Tondo, Maynila. Kabilang sa mga naaresto ang isang menor de edad. Umaaksyon si Jen Calimon. Huli sa akto ang 7 magkakaibigang ito na nagre-repack ng marijuana sa isang bahay sa Tondo, Maynila. Nakatanggap daw ng sumbong ang mga pulis kaya ni-raid ang bahay. Nung inabot po namin to sa loob ng yung binigay na address, nagulat po kami na talaga yung report po is possession. Tapos nag-i-repack po sila ng marijuana. 7 kabataan ang nahuli, kabilang ang isang 16 anyos. Na-recover sa kanila ang mga drug paraphernalia at kalahating kilo ng marijuana na nagkakahalaga ng 20,000 pesos. Aminado ang may-ari ng bahay na gumagamit siya ng droga pero hindi raw siya nagbibenta. Hindi ko po alam yung nangyayari po kanina. Kakagising ko lang po. Gumagamit ka ng marijuana, hindi? Opo. Para saan yung marijuana? Ba't ka na gumagamit nun? Alam mo namang bawal yun. Minsan lang naman po. Kanya-kanyang palusot naman ang ibang sospek. Paano ka naman na-involve dito? Bisita lang po, nakisiyar lang po. Nakipiesta po ako sa mga kaibigan ko. Tapos? Yun lang po, nagulat po kami. Mahaharap ang mga sospek sa kasong paglabag sa Comprehensive Dangerous Drugs Act habang ito turn over sa DSWD ang isang nahuling menor de edad. Umaaksyon, Jen Calimon, News 5. Sumama naman ang loob ni PNP Chief Bato de la Rosa sa mga nagsasabing palabas lamang daw ang pagdadala nilang rosaryo at Biblia sa Oplan Tokhang. Pinalalahanan kamakailan ng Catholic Bishops Conference of the Philippines ang PNP na hindi dapat gamiting props ang religious items sa kanilang operasyon. Pero giit ni De La Rosa, malaking tulong ito para kusang sumuko ang mga sangkot sa illegal na droga. Wala rin daw monopolyo ang CBCP sa relihiyong Katoliko para pagbawalan silang humawak ng Biblia at ng rosaryo. Ang sama naman ang tingin nyo, mga pare kayo sa amin na mga Katoliko. Instead na palakasin natin ating relihiyon, you are trying to alienate us from you. Sino masisisi ngayon? Bakit maraming umalis sa Roman Catholic religion? Dahil ginagawa niyo pag-alilit. Ibinunyag ni PNP Chief Ronald De La Rosa na nagbanta raw talaga si Pangulong Duterte na magbibitiw sa pwesto kapag hindi na itaas ang sweldo ng mga sundalo at pulis ngayong taon. Ayon kay De La Rosa, pinulong ng Pangulo ang kanyang gabinete at mga kaalyado sa Kongreso tungkol dito. Ito raw ang dahilan kaya inapura ang dagdag sahod ng mga pulis at sundalo na naipatupad na nitong Enero. Sa ipinatupad na salary hike, di bababa sa 60% ang nadagdag sa take-home pay ng mga pulis at sundalo. Sabi ni Presidente sa kanyang gabinete at sa kanyang mga kaibigan sa Congress na if by the end of 2017, if I cannot fulfill my promise to increase times 2 yung sweldo ng pulis at ng sundalo, magre-resign ako. Dahil wala na akong mukhang iharap sa kanila. Sinabi ko yan, that was my promise. Kasabay nito, pinarangalan at pinromote ng isang ranggo ang higit 700 pulis na lumaban sa Marawi. Binigyan din ng financial assistance ang mga kaanak ng mga nasawi.
Naghain na ng civil at administrative cases ang Public Attorney's Office at ang VACC laban sa mga responsable sa anti-dengue vaccine program. Bumelta rin sila sa report ng UPPGH na nagsasabing hindi ang dengvaxia ang ikinamatay ng mga batang naturukan ng kontrobersyal na bakuna. Umaaksyon si Dindo Flora. Daang-daang magulang kasama ang mga anak na nabakunahan ng dengvaxia ang napasugod sa Public Attorney's Office para humingi ng tulong. Natakot na rin po kami dahil sa marami na rin na sa amin namatay doon sa school. Ay, ang gusto lang din namin malaman dito na kung anong dapat gawin namin. Kinuna ng blood sample ang mga bata para sa gagawing pagsusuri. Paglilinaw ni PAO Chief Perside Acosta, walang pilitang nangyari at walang bahid politika ang kanilang pagtulong. Bumuelta rin siya sa inilabas na report ng UP Philippine General Hospital na nagsasabing hindi ang dengvaxia ang ikinamatay ng ilang batang tinurukan ng kontrobersyal na bakuna. Hindi po totoo. Ang Pilipinas mayroon lang 2 expert pathologists. Hindi po totoo yan. Marami pong expert pathologists ang Pilipinas. Mga ospital, meron yan. Ngayong araw, inihain ng PAO ang isang civil case sa Quezon City Regional Trial Court kaugnay ng pagkamatay ni Angelica Pestilos. Ayon sa forensic expert ng PAO, namatay si Pestilos sa viscerotropic-like disease na na-develop matapos siyang bakunahan ng dengvaxia. Kasama sa sinampahan ng kaso ang mga board of directors ng Sanofi Pasteur at Zwellig Pharma. Gayon din si dating Health Secretary Janet Garin at iba pang dating opisyal ng DOH. Ang Volunteers Against Crime and Corruption naman, plano ring magsampa ng kasong administratibo laban sa mga dating opisyal ng Department of Health na may kinalaman sa dengvaxia program. Pinag-aaralan din nila ang pagsasampa ng obstruction of justice sa grupo ng mga dating health secretaries at iba pang doktor na nanawagan para ipatigil ang pag-autopsy sa mga bata. Ikaw na naman na former Secretary Cabral, saan ka ba galing? Biglang lumabas ka. Saan ka ba galing? Kaya nag-react ka kagad nung ikaw ay nagsasalita na dyan, dakdak ka na ng dakdak dyan, na dapat daw ituloy ang pagbabakuna ng dengvaxia. Papayag po ba kayo? Anak ng pateng naman. Maging ang palasyo, ibinasura ang panawagan ng grupo ng mga dating kalihim at doktor. We are flatly rejecting the call to stop autopsies. We will perform autopsies as they are required because we need to find the truth. Umaaksyon, Dindo Flora, News 5. Susunod, kakapusan ng NFA rise sa mga pamilihan gustong paimbestigahan ng Senado. Senador Trillanes naghain ng resolusyon para imbestigahan ang umano'y questionabling yaman ng Pangulo. Balikan natin ang mga eksena sa knockout win ni Jerwin Ancahas kontra sa Mexican na si Israel Gonzalez. At kilalanin ng taxi driver sa Davao City na binansagang Duterte 2 dahil sa galing ng panggaya sa Pangulo. Ang detalye abangan sa pagbabalik ng aksyon. Ang balita ay walang pinipiling oras. Itong mga radical extremists. Out! Nangyayari ito sa hindi inaasahang lugar o panahon. Madalas makatikim ng maanghang na salita ang United Nations o UN at Estados Unidos mula Kailanman pumutok ang balita o saan man. Nakaabang kami para ihatid ito. Nakaporma yung military at ongoing yung clearing operation na ginagawa. Kami po ang News 5. On air, online, umaaksyon, always on. Wow! Unbelievable! OMG! This is so viralicious! In-upload ko na yung songs natin sa YouTube account natin! Ting-ting man yan, siksik naman ng mga muscle, maraming laman. Mga bakal na binabarbell ko, dinadumbbell niya lang. Ang progresibong Pilipino, may pananaw. Higit sa lahat, may pakialam. Mapa-social media man o sa kani-kaniyang pamayanan. Ang bawat isyu ng lipunan, pamahalaan at bayan, binabantayan, pinag-uusapan.
Kaya naman sa isang pambihirang pagkakataon, pag-aarapin ng News 5 sa isang natatanging debate, ang pinakamatutunog at pinakamatatalas na personalidad sa bansa, kasama ang kanilang tagapamagitan, ang hepe ng News 5 na si Luchi Cruz Valdez. Walang isyong palalampasin, walang balitang hindi hihimayin. Sino ang kakampihan mo? Makisali, mag-isip, magpasya, manindigan. I have my weaknesses, but I choose to be strong. I choose to be brave. I am aware of my flaws, but I choose to be fierce. I choose to do right by others. I have my doubts and my struggles, but I choose to go all out. I choose to be different. I choose to be free. I am what I choose. I choose to keep fighting. To carry on. To live courageously. TV5 pushes me to be what I want to be. It encourages me. It inspires me. TV5 keeps the fight in me burning. I choose TV5. I choose courage. Rafi Tulfo po. Ang simple definition ng balita ay ito'y impormasyon na mahalagang malaman ng mga mamamayan upang magamit nila yan as a tool to enhance their knowledge on what is happening around the country, around the world. We have to be more vigilant para alamin kung alin talaga ang fake news sa totoong news. Magbasa ng mga libro, magbasa ng mga dyaryo, at palaging tingnan sa paligid kung ano yung mga kaganapan na nangyari sa ating bansa. Marami man daw napatay, nananatili namang buhay na buhay ang ekonomiya ng bansa. Namumuro sa balita, humahataw sa public service. Sir Rafi, maraming salamat po sa tulong nyo. At rumarampa sa pakwela. Bigyan ka namin na regalo. Hello, ganda! Ito ang balitaang kukumpleto sa pananghalian ninyo. Hatid ng hari ng public service, si Idol Rafi Tulfo. Aksyon sa tanghali. Hola! Para sa iba pang mga balita at impormasyon, lagi lang po kayo magsasubscribe sa news5.com. Umaaray na ang mamimili dahil sa kakapusan ng NFA rice sa mga palengke. Pero tingin ng isang senador, gawa-gawa lamang ang NFA rice shortage. Umaaksyon si Mon Gualder. Matagal ng NFA rice dealer si Christy sa isang palengke sa Cubao. Pero 2 buwan na raw silang walang naibebentang ganitong bigas sa merkado. Wala na kasi, nag-stop na yung bayaran kasi wala na raw dumarating. Para magtuloy ang negosyo, napipilitan silang bumili at magbenta ng commercial rice na nasa 40 hanggang 50 pesos kada kilo. Nasa 27 at 32 pesos lamang ang kada kilo ng NFA rice, kaya mga talagang tumatangkilik nito napapaaray. Wala akong magagawa, dito sa 40. Masyado mataas na yung bigas ngayon kaya titipid na lang. Una nang inamin ng National Food Authority na pang 2 araw na lamang ang kanilang buffer stock. Kaya naman daw itong paabutin ng 2 buwan kung titipirin. Pero priority ng NFA ang mga biktima ng kalamidad. Sa ngayon, kayang-kaya pa naman i-stretch ng NFA yung stocks na available. Pero mas maganda kasi sa kasabihan nga natin sa Boy Scout, be prepared. Kailangan palagi tayong may reserba. Mungkahi naman ng Samahang Industriya ng Agrikultura o SINAG, kumuha na lamang ng bigas para sa local suppliers. Pero sagot ng NFA, mas pinipili ng mga magsasaka na ibenta sa pribadong sektor ang kanilang ani dahil mas mataas ang kuha ng mga ito sa kanila. Dahil dito, nananawagan ng ahensya sa NFA Council na payagan na silang mag-angkat ng bigas matapos itong ipagpaliban. Pero si Senate Committee on Agriculture Chairperson Cynthia Villar naniniwalang chismis lamang ang NFA rice shortage para magkaroon ng artificial demand at tumaas ang presyo ng commercial rice. Maghahain daw siya ng resolusyon para paimbestigahan ito. Umaaksyon!
Mon Gualvez, News 5. Naghain ng resolusyon si Senador Antonio Trillanes para imbestigahan ng Senado ang bank accounts ng Pangulo. Pero buwelta ng palasyo, parang sirang plaka ang senador. Umaaksyon si Menos Baños. Sa isang resolusyon formal na hiniling ni Senador Antonio Trillanes sa Senate Committee on Banks, Financial Institutions and Currencies na imbestigahan ang posibleng paglabag daw ni na Pangulong Duterte at anak na si Davao City Mayor Sara Duterte sa Anti-Money Laundering Act. Ang magiging sentro ng pagdinig ang higit 100 million peso investments ng mag-ama na hindi raw nakadeklara sa kanilang Statement of Assets, Liabilities and Net Worth o SALN. Gamit ang report ng Vera Files, tinukoy ni Trillanes ang mga questionable daw transactions sa account ng Pangulo at ng presidential daughter sa bangkong BPI. Kabilang ang tigigit 40 million pesos sa deposit noong 2006 at 2009 at mga insurance policy na nagkakahalaga daw ng 80 million pesos noong 2014. Nasa Amerika ngayon si Trillanes pero sa isang text message, iginiit niyang tugon ang nasabing resolusyon sa hamon mismo ng Pangulo na imbestigahan ng Kongreso ang kanyang bank accounts. Kung tutuusin, hindi na rin bagong issue tungkol sa di umano'y tagong yaman ng Pangulo dahil panahon pa lang ng eleksyon noong 2016, yan na rin yung issue na ibinabato sa kanya ni Senador Trillanes. Sa ngayon, iniimbestigahan na ng Ombudsman ang umaabot sa di umano'y higit 1 bilyong pisong yaman ni Pangulong Duterte. Ipinaliwanag ng Pangulo noon na ang kanyang yaman ay mula sa pamanang real estate ng kanyang mga magulang. Si Mayor Sara naman nalulungkot daw para kay Trillanes na walang kapaguran sa pagbuhay sa lumang issue na napatunayan daw na chismis lang. Minaliit lang din ng palasyo ang bagong hakbang ni Trillanes. Lumang balita na naman yan di ba? Election pa yan Isa't kalahating taon na, wala naman siya nabibigay ng authenticated document. Alangan naman kami magbigay ng dokumento para pruwebahan ang kanyang mga aligasyon na hindi naman totoo. By now, he has had the time. Kung talagang may katotohanan niyan, dapat na pruwebahan na niya, may authenticated documents siya. Wala, pareho pa rin mga dokumento sinasabi niya. Hindi raw pipigilan ni Senate President Coco Pimentel ang pag-usad ng resolusyon ni Trillanes pero kung totoong may matibay na ebidensya sa Trillanes, dapat daw na sa tamang ahensya niya isampa ang reklamo at hindi sa Senado. Sagot naman ni Trillanes, walang kapangyarihan si Pimentel na harangin ang Senate investigation. Masyado raw yatang ninenervyo si Pimentel para sa kanyang amo. Depensa naman ang Senate President, kung nanginginig ang boses ko ngayon, pwede akong nininervyos ako, pero hindi yata. So, anyway, tama naman yung reaction niya because he's also obsessed with the issue. Malay mo, pag hindi pag-usapan yung issue, manginig din yung kamay niya. Ano bang good sa hawak niya? Ayun. So, report na. So, publication na, then i-quote mo pa. So, ano na nangyari dun? Ang layo na nun Pakiramdam naman ng ilang majority senator, masyado na silang maraming ginagawa para unahin pa ang pag-iimbestiga sa Pangulo. Meron ding baksya, meron sa pabahay at iba pa, no? May BBL kaming inaayos. So, kumbaga, hindi naman sa pero old issue na yan Umaaksyon Mean Los Baños, News 5. Nanindigan ang Sanofi Pasteur na hindi magbibigay ng refund para sa mga nagamit ng Dengvaxia vaccine. Kapag ginawa raw kasi nila ito, parang inamin na nilang depektibo ang bakuna. Umaaksyon si Zonnie Esguera. Handa ang Sanofi Pasteur na bayaran o i-refund ang halos 1.2 billion pesos na halaga ng mga hindi nagamit na Dengvaxia vaccines. Pero ang higit 1.8 billion pesos na halaga ng mga nagamit na bakuna, hindi raw i-reimburse ng kumpanya. With all due respect, we decided to refuse the proposal of the Secretary of Health to actually reimburse the used doses. The reason why is because doing so would imply that the product is ineffective. Hindi tinanggap ng ilang kongresista ang paliwanag ng kumpanya at iminungkahi sa Department of Health na kasuhan ng Sanofi. That they are refusing or declining to pay or refund the remaining balance of the used vaccines. So I guess the DOH will have to find another course of action. Kinastigo rin ni Quezon Congresswoman ang hilinata ng Sanofi dahil sa hindi paglabas ng lahat ng impormasyon tungkol sa clinical studies ng Dengvaxia. They looked into the vaccine efficacy for the seropositive and seronegative, that when they combined the two studies, it shows that the vaccine efficacy was statistically significant to seronegative. So it's a different statement from your statement last November.
Sagot ng Sanofi, maliban sa ilang kaso na lumitaw sa clinical trial, lumalabas na epektibo pa rin daw ang Dengvaxia sa pagpapababa ng dengue cases. Pero hindi ito sinagundahan ni Health Secretary Francisco Duque. Your Honor, that is why the DOH has decided to go on a heightened surveillance to monitor precisely the conditions of children, vaccinees. Inamin rin ni Duque na hindi niya binigyan ng otoridad ang Public Attorney's Office para suriin ang labi ng mga sinasabing nasawi dahil sa Dengvaxia. We have not given authority to investigating bodies which are ostensibly under the jurisdiction of the DOJ. Kinumpirma naman ni dating Health Secretary Janet Garin na 2 beses siyang nakipagpulong sa mga opisyal ng Sanofi kasama si dating Pangulong Noynoy Aquino. Pero hindi raw niya maalala kung ano ang naging agenda ng meeting. It's very difficult for me to say yes or no for a meeting that happened 2 or 3 years ago. May I again appeal to this august body that I be furnished a copy so that for purposes of transparency I can confirm the reliability of the data being presented. Umaaksyon, Son Reyes Esguera, News 5. Matagumpay na nadepensa ni IBF Super Flyweight Champion Jerwin Angkas ang kanyang korona matapos patumbahin ang Mexican challenger na si Israel Gonzalez kahapon. 3 beses pinahiga sa lona ng Filipino champion ang kalaban, kaya naman nagmarka ang kanyang US debut. Narito ang report. Sa first round pa lang ipinaramdam na agad ni IBF Super Flyweight Champion Jerwin Angkas ang bagsik ng kanyang mga kamao nang patumbahin si Mexican challenger Israel Gonzalez. Nakatayo pa si Gonzalez pero halatang nasira na ang kanyang kumpiyansa at diskarte. Habang si Angkas tuloy-tuloy naman sa pagpapakawala ng malulutong na right straight at left hook sa ulo at bodega ng Mexicano sa mga sumunod na round. Sinubukang bumawi ni Gonzalez sa 6th hanggang 8th round pero nanatiling kontrolado ni Angkas ang laban. At sa 10th round, dito na muling tumumba si Gonzalez matapos masundot ng left straight ni Angkas. Tuluyan ang tinapos ng kampyon ang laban sa isa pang kaliwa na tumama sa ulo ni Gonzalez. Talagang hindi ko inaasahan na matatapos ng 9 rounds po talaga yung laban, sir, kasi nakikita ko sa kalaban ko determinado din talaga na manalo, na man-knockout din ako. Dahil sa sensational knockout win, sinelyohan ni Angkas ang kanyang magandang US debut sa ilalim ng Top Rank at MP Promotions. If you're gonna make your first appearance in the States, do it like Jerwin did tonight. Systematically broke him down, and then he put an exclamation point. We are very impressed. We expected the fight to end the way he ended it. Ito na ang ika-4 na title defense ni Angkas at ika-16 na sunod na panalo sa loob ng kanyang 29 wins, 1 loss at 1 draw record. Matapos ang laban, binigyan ang Team Angkas ng isang hero's welcome at after party ng Corpus Christi community. Hinainan sila ng masasarap na pagkain at syempre, di nawala ang picturan at autograph signing. Oh, he'll become $1 million man. Humbleness always wins. That's the Filipino pride. That's the Filipino way. You know what? That's how you win fans. Kahit inabot na ng madaling araw, game pa rin na sinamahan ni Angkas ang kanyang mga kababayan. Kahit na mapuyat man, sir, talagang binabawi ko yung suporta na binigay nila sa akin nung laban ko. Talagang ito lang din po yung maibibigay ko sa kanila. Tinutukan din ng mga kaanak at mga kabarangay ni Jerwin Angkas sa Cavite ang kanyang pagdepensa sa titulo. Ang panalo, ipinagdiwang nila sa isang simpleng salo-salo. Umaaksyon si Lynn Olavario. Ang bakuran ng bahay na ito sa Magallanes, Cavite ang survival camp o training ground ni IBF Super Flyweight Jerwin Angkas bago sumabak sa laban sa Amerika. Dito rin nagtipon-tipon ang mga kaanak at kapitbahay ng Pinoy boxer para panoorin ang kanyang US at top-rank debut. Halatang kabado ang common law wife ni Angkas na si Ruth, pero kumpiyansa siyang mapapatulog ng Pinoy boxer ang kalaban. Hindi naman siya nabigo dahil ilang beses na napaluhod ang kalabang si Israel Gonzalez.
Hindi na napigilan ni Ruth na mapaiyak ng tuluyang patumbahin ni Angkas si Gonzalez sa round 10. Ang ama ni Pretty Boy, hindi pa rin makapaniwala sa nangyari. Talagang tears of joy po yun, ma'am. Talagang for the second time, talagang, alam mo yun, talagang kinakabahan talaga ako eh. Nakita niyo po, puro sigaw ako. Ang ama ni Pretty Boy, hindi pa rin makapaniwala sa nangyari. Masaya ako dahil malakas ang kanina kinutok ko, kinakabahan ako kay malakas si Gonzales eh. Ang kababata at assistant coach ni Angkas hindi na nagulat sa TKO win kahit pakapos ang material ng mga laro ng kalaban. Kahit nag-YouTube namin, tinitingnan namin, bihira lang yung laro niya. So hindi namin ma-check talaga kung anong galaw niya. So yung ginawa namin sa sparring partner niya, yung 4 na ka-sparring partner niya, doon namin pina-apply si Jerwin paano mag-counter. Ayun na, nag-work it nga. At syempre, pagkatapos ng panalo, hindi pwedeng mawala ang kainan. Ang kanilang handa, survival camp style din, pansit canton at pritong galunggong. Masusundan pa ang selebrasyong yan sa pagbabalik ng kampyon sa bansa. First time po sa US, kaya kailangan ano po talaga, paghandaan din. Umaaksyon, Lynn Olivario, News 5. Ay mga kapatid, nasa Philippine Area of Responsibility na po'y binabatay ang low pressure area ng Pag-asa. Huli itong naispatan silangan po ng Eastern Samar at malabo pa raw itong maging bagyo ayon po sa Pag-asa. Pero magpapaulan pa rin ito sa Caraga, sa Davao Region, Northern Mindanao, Eastern at Central Visayas. Apektado rin po ng LPA ang Albay, kaya pinag-iingat po ang mga residente sa posibleng pagdaloy ng lahar mula po sa Bulkang Mayon. Mas magandang panahon naman po ang aasahan natin sa natitirang bahagi po ng Luzon. Pero maiba tayo mga kapatid. Sa araw na ito, 5 ng Pebrero 1899, nagdeklara si Pangulong Emilio Aguinaldo ng digmaan ng Pilipinas at Estados Unidos. Isang araw po bago nito, Pebrero 4, bandang alas 9:20 ng gabi, ay nadinig po ang putok ng baril na naging hudyat po simula ng Filipino-American War. Ang nagpuputok, si Private Willie Grayson, sundalong Amerikano na nakaistasyon sa May Santa Mesa. Nakapatay siya ng sundalong Pinoy na naglalakad papunta sa area na kontrolado ng mga kano. At sa loob po mga kapatid ng maraming dekada hanggang 2003, akalang na lahat, yung nangyaring putukan na ito ay nangyari po sa may tulay ng San Juan. At magandang babala po sa kasaysayan ang nangyari kay Pangulong Aguinaldo noon, na naniwala sa pinangako ni Admiral George Dewey na hindi sasakupin ng Amerika ang Pilipinas dahil ito raw ay maunlad na bansa at hindi na nangangailangan pa ng mga dagdag na kolonya. Kaya siguro, maniwala rin tayo pag sinabi ng China na hindi na sila mangangangkampa ng ating mga isla. Hindi ka magkatotoo ibabala sa pelikulang General Luna para kayong mga berhen na naniniwala sa bibig ng pag-ibig ng isang, ano kaya to, bulaklak? We're relying on the promise of China not to reclaim new artificial islands and not to make further reclamations. .ph because we are always on. Hello mga kapatid! Good afternoon! Mga kapatid! Step forward. Yeah. So now I'm gonna counterattack. Gagawin mo yung self-breast exam mga 1 week after menstruation. Need ba magpa-facelift agad? I miss you like crazy. Nakangiti at kapwa masaya. I hate to rock you, babe. I love you twice, mapakilan pa man. Sasamahan ka sa iyahan. Kete sa'yo. Pinapit ko sa kanya. Ako si Luke Mijares. Ako po si Aya De Leon. Kami ang Mayonnaise. And this is Newsroom 5 Live. Guys, ready? Let's do this! So you like actions more? Oh my God! Happened! Ang lalaro nating game ay ang Overwatch. Let the match begin. Goodness. High five. Ah! Get it! Get it! Get it! Oh, he's fucking up. Kami ang bata, babes. Kami lang naman yung tutulog sa'yo mamaya. Yan! Yan! Doon na sa atin!
shooting me. Oh, no, no. Thank you, Mercy. You're the best. Let's do this. I love this game. Good job. We survived. Para sa iba pang balita at impormasyon, mag-subscribe lang sa news5.com.ph. We're always on. May isang tapat. Muling nabuhay ang usapin na palawigin ang martial law sa Mindanao. May isang patas. Madalas makatikim ng maanghang na salita ang United Nations. May isang panlaban. When do we know that it's not getting out of hand? You elected me as president, you must have trusted me. Ang News 5 sa Primetime. Ang hepe, Luchi Cruz Valdez. Ano ang bago sa revised BBL? Kasama ang mga batak na jorno ng News 5. Nakaporma yung military at ongoing yung clearing operation na ginagawa. Para sa makabuluhan at malaman na balitaan. Aksyon na! Magandang gabi. Ang balita ay mga bagay, impormasyon, kwento, storya na dapat malaman ng kung sino man ang binabalitaan. Mga pangyayari sa paligid niya na maaaring makaapekto sa buhay niya mismo. Kaming mga jorno, bumabalik kami dun sa tradisyonal. Kasi sa amin, nananagot kami sa lahat ng balitang nilalabas namin. Hindi namin binabagay ang balita sa kung sino man ang nanonood, kung anong gusto nila. Hindi pwede yon. Bibigay namin kung anong dapat nilang malaman sa ganang amin. O ikaw, taga saan ka ba? Tacloban po. Basta ang kondisyon, ayoko na may ibang tao na papasok dito. Nabalitaan niyo ba yung nangyari dun sa ano? May namatay na naman daw sa 3rd floor. Oy, tol, baka may nangmumulto dito, ha? Ito lang. Meron eh. Ulul. Alex nga pala. Alex. Sa tagal ko dito sa complex, ngayon ko na lang nakikita yan si Anjay. Hindi ko talaga... Ano, may kinalaman siya sa mga namamatay dito? Si Anjay! Oh my God, Alex! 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 Mas marami ka pang fans sa paggawaan ng pamaypay. Yung mga videos mo, mas marami pa. Posible raw na abutin pa ng ilang buwan ang pag-aalburuto ng Bulkang Mayon. Kaya't ang ilang evacuees na pwede nang umuwi, takot pa rin bumalik kahit nasa labas ng danger zone ang kanilang mga tirahan. Umaaksyon si Jenny Dongon. Pang-estudyante sa umaga at para naman sa mga evacuees sa gabi. Ilang linggo ng ganito ang sitwasyon sa eskwelahang ginawang evacuation center sa Kamalig dahil sa pag-alburuto ng Bulkang Mayon. Mahirap po dito, ma'am. Kalagayan, mga bata nagkakasakit. Kasi yung halo-halo kami. Eto galing pa lang sa sakit. Pero mamais lang, nakakaraos din. Kahit pinayagan ng makauwi ang mga nakatira sa labas ng 8-kilometer danger zone, may iba na ayaw pa rin iwan ang tinayong barong-barong sa gilid ng kalsada. Yung iba nga ayaw nang umuwi. Dahil yung nakaraan na yung Lunes na pumutok siya, yung mga bata na nag-aaral, biglang pumuntok, natakot. Ayaw nang bumalik ko sa eskwelahan. Sa taya ng Feebox, posibleng abutin pa ng 2 hanggang 3 buwan ang aktibidad ng Mayon. Umabot na sa 53.5 million cubic meters ang nailabas na pyroclastic materials o uso ng bulkan. Pero mas maigi na raw ang ganitong sitwasyon na panakanakang pagbubuga nito ng lava. Mas pinangangambahan daw nila kapag biglang nanahimik ang Mayon dahil sa banta ng mas malakas na pagsabog. As long as we have this lava flow volume being injected, and we are still within the bounds of what Mayon is doing in its eruption cycle, hindi pa natin maalis po yung, at least yung possibility.
Binabantayan din ang 3 gully o daluyan ng lava sa bulkan. Masyado na raw maraming uso na naipon sa mga ito at pinangangambang magdulot ito ng mas malalang lahar kapag umulan. Patuloy din sila nakipag-ugnayan sa Civil Aviation Authority of the Philippines para balaan ang mga jet na dumadaan sa Philippine Sea. Umabot na daw doon ang abong ibinubuga ng mayon na posible raw makasira ng makina. Umaksyon, Jenny Dongo, News 5. Suportado ng Catholic Bishops' Conference of the Philippines o CBCP ang lumusot na panukala sa Kamara kung saan kikilalanin ng Estado ang pagpapawalang bisa ng kasal sa simbahan. Maaksyon, Kay Inson. Paulit-ulit na pangangaliwan ng mister. Ito ang dahilan ni Rosel kung bakit siya nagdesisyon tuldukan ng 15 taong pagsasama nilang mag-asawa. 2014 siya naghain ng annulment sa korte. Inabot ng 1 taon bago ito naaprubahan. 300,000 pesos ang kanyang nagastos. Actually, kung wala kang abogado, you don't have the means, you don't have the financial capabilities, it's really hard. Hindi mo alam saan magsisimula. Dito sa Pilipinas, 2 magkabukod na filing ng annulment ang kailangang gawin ng mag-asawang gustong magpawalang bisa ng kasal. Isa sa simbahan at isa sa korte. Pero dahil aprobado na sa Kamara ang House Bill 6779 o ang panukalang kumikilala sa desisyon ng simbahan sa pagpapawalang bisa ng kasal, mapapabilis nito ang proseso ng annulment sa bansa. Oras na tuluyang maisabatas, kailangan na lang i-file ng naghiwalay na mag-asawa sa civil registry ang desisyon ng simbahan na nagpapawalang bisa ng kanilang kasal. Magiging katumbas na ito ng civil annulment na karaniwang inaabot ng ilang taon bago maaprubahan ng korte. Ayon sa family lawyer at resident legal analyst ng TV5 na si Attorney Mel Santamaria, malaking bagay ito para sa mga mag-asawang gustong maghiwalay pero walang sapat na pera. Hindi ito yung kumukha sa estado na minsan sobrang ebidensya, minsan OA na ang ebidensya, pero sa simbahan, inuunawa nila yung tao mismo at pinapa-examine nila sa psychologist, etc. at tinitingnan ng kabuuan. Suportado ng Catholic Bishops' Conference of the Philippines ang panukala. Kung tutuusin daw, mas maluwag at mabilis ang proseso ng annulment sa simbahan. Katunayan, sa 10 hanggang 15 kaso ng annulment cases sa Archdiocese of Manila kada buwan, 7 ang agad na naaaprubahan ng Matrimonial Tribunal. Ang annulment na bumibilang ng taon at gumagastos ng libo-libo ay buwan lang daw sa simbahan at libre pa. Pero paglilinaw ng CBCP, hindi nila hinihikayat ang paghihiwalay ng mag-asawa. Hindi tayo nagiging lenient, kasi meron din namang mga talagang marriages in the first place should not be taking place or should not took place. Inire-recognize namin yon kasi vindication niya ng rights ng couples. So you're not supposed to be together. And then somebody filed for the declaration of nullity. Let's hear it. And then let's see kung merong merit. Umaaksyon, Kay Imson, News 5. Nilinaw ng Malacanang na panahon pa na Aquino administration nang magtayo ang China ng base militar sa ilang pinag-aagawang teritoryo sa West Philippine Sea. Ayon kay Presidential Spokesman Harry Roque, tapos na ang reclamation ng China sa ilang artificial islands bago pa maupo sa pwesto si Pangulong Duterte. Kaya gusto raw ng Pangulo na maayos ang relasyon sa China para hindi ito magkaroon ng dahilan na gamitin ng mga armas. Pinanghahawakan din daw ng pamahalaan ang pangako ng China na hindi na ito muli magsasagawa ng reclamation. Hinikayat naman ng US Embassy ang lahat ng claimants na sundin ng arbitral ruling para hindi maapektuhan ng freedom of navigation sa West Philippine Sea. Freedom of navigation is an important for all countries, not just for the United States or our allies, but for trade and commerce throughout the world. Para naman sa bayan muna, paglabag ang militarisasyon ng China sa soberenya ng Pilipinas. Sabi ni Congressman Carlos Zarate, dapat itong imbestigahan ng Kamara. Pina-re-refund ni Senate President Coco Pimentel ang ibinayad sa mga hindi magamit na tren sa MRT-3. Ayon sa senador, hindi sapat na kansilahin lang ang kontrata at isauli ang 48 bagon mula sa Dalian, Locomotive and Rolling Stocks. Dapat daw na ibalik ng kumpanya ang 3.8 billion pesos na ibinayad ng gobyerno at patawan pa ng multa. Dapat din daw na ma-blacklist ang Dalian sa mga susunod na proyekto ng gobyerno. 2016 pa na i-deliver sa bansa ang mga bagon pero hindi pa magamit dahil hindi umano angkop sa kasalukuyang sistema ng MRT-3.
Ang view sa mga bahay sa Tagaytay. Thanks for the wonderful surprise. Friend? I love you. Ganon lang kasimple. Catch the new episodes. Please keep watching. Click the link. Subscribe to D5 Studio on YouTube for more shows. Alagang Kapatid, tuwing Sabado, alas 12 ng tanghali sa TV5. Para sa iba pang balita at impormasyon, mag-subscribe lamang po sa news5.com.ph because we're always on. We're Devera po para sa News5. Maliban doon sa mga updates, maliban sa mga breaking news, dapat mahalaga sa akin yung context. In the overall scheme of things, ano bang magiging significance ito sa buhay ko at buhay mo? Ano ba ang magiging consequence nito eventually sa mas maraming tao? Ang sabi nila, walang opinion kung walang facts. So magsisimula muna tayo sa objective reality bago tayo mag-focus doon sa subjective truths na tinatawag. So ang opinion natin ay pino-form, ang basehan natin is truth. Katotohanan muna bago tayo mag-form ng opinion. Wagi. Wagi. Sawi. Pwede both. Ano yung middle ground ng wagi tsaka sawi? Wagi or sawi? Torpe. Wagi. I always like the medyo pa-mysterious type. Wagi. Wagi. Hindi ko alam kung paano makipag-usap sa babae, lalo na sa babaeng gusto ko. Teka lang, bobuelo lang ako. Friend zone someone. Wagi. Alangan naman pilitin ko. Ano na lang, kuya. Kuya. Shutayin mo na kasi. Sawi. Lalaki ako eh. Hindi naman ako yung nang friend zone. Smile. Kailan ka tayo daw? Through text. Wagi. It's a puppy love kind of thing. Break na lang tayo, Bray. Sawi. Never pa. Ito na lang ako sa comforter ko. Sa rainbow cake ko. Go on a blind date. Wagi. Always something cool, something new, something adventurous. Wagi, yes. I did go on a blind date. Pero it ended up networking. Open-minded daw kasi ako. Kaya to, minahal niya ulit ako. Gago. Kiss on the first date. Sawi. Nakakahiya eh. Wagi, if he's cute. If you want to see more episodes of Sabagay Live, click the link. Or subscribe down there. Or follow us in D5 Studio. Yeah. I have multiple complications already when I found out. Sinabi niya sa akin, Baba, alam ko namang girl ka na lesbian, pero kunwari na lang ikaw yung papa. I always had this feeling that I wanted to be a priest, but my mom did not approve kasi bakla nga ako. Our own everyday experience. From underdogs to champions, ganyan ang naging kapalaran ng Philadelphia Eagles matapos masungkit ang unang titulo sa Super Bowl 52.
Hindi nabigo ang 58 taong paghihintay ng Eagles para magwagi muli sa championships. Ginulat nila ang football fans ng takasan ng isa sa greatest dynasties sa National Football League na New England Patriots, 41-33. Sa pangunguna ng quarterback na si Nick Foles, winasak nila ang target ng Patriots na makakuha ang ika-6 na Super Bowl crown. Nakapagtala si Foles ng 373 yards at 3 touchdown. Dahilan para tanghalin siyang most valuable player ngayong taon. O alam mga kapatid, giniit ni Karel na matagal na silang walang samaan ng loob ni Marian Rivera. Na-issue na naman yan matapos na binunyag ni Vice Ganda na nagkita at nagkabesohan pa raw sa isang event sa Makati noong January 27 ng dalawa. 2008 nang mabalot ng intriga ang breakup na Karel at Dingdong Dantes dahil naging third party umano ang misis na niya ngayon na si Marian Rivera. It was a beautiful moment and there. I think we can leave it at that. I don't want people to misinterpret it as me trying to make a thing of it. It's good for people to know also that these things are possible, even for themselves. We can share it with others para maramdaman nila na hindi lang sila yung nakakaramdam nun. Merong self-denial that I was probably a lesbian. The problem was not the virus eh. The problem was my mentality. Sabi mong family kami, period. Kahit lesbian, gay, bisexual, transgender ka, still love kahit anumang gender yan. Sila, parehas din natin eh. Naging iba nga lang sila. Indeed, you are an image of God. Ano ka man, sino ka man, and that you can still serve God. Importante na mahanap mo sarili mong boses dahil walang iba magsasalita para sa'yo. Ang bakla, nakakahiya, mahina, walang alam kung di magnandi. Pinoprove kong hindi. Yung peace of mind, it's priceless. And iba talaga yung buhay ng malaya. Yung kabaklaan mo, kayamanan mo yan. Para sa iba pang balita at impormasyon, mag-subscribe lamang po sa news5.com.ph. We are always on. Malalim na ang gabi, sabayan ng malalim na pagtingin sa mga pangyayari sa bansa. Sa pagpapatuloy ng joint hearing kaugnay sa pagkatapos. Balitang may konteksto. Mismong si Pangulong Duterte na ang nagsabi na Balitang may epekto. Sa posibilidad na may umiiral ng garlic cartel sa merkado. Balitang sakto. Maingat naman ang bawat kilos. Kasama si Bok Ed Lingao, Marga Vargas at Leah Cruz sa Aksyon Tonight. Ang balita kasi dapat ay pinaghalo yan ng kung anong kailangan ng publiko at ano ang gusto ng publiko. Kasi if you give the public what it needs lang and not in a compelling manner, hindi sila manunood. Journalists are supposed to give information that will allow people to make informed opinions and informed judgment call. You must want to write stories that will make people want to change their world for the better. One of my idols in journalism always says this: ang trabaho natin mga reporter is to make the important interesting and the interesting relevant. Dahil maraming importante, boring kung titingnan mo. Ang trabaho natin is to make that compelling. So people will want to read it, will want to do something about it, will want to change it. Sa loob ng bawat isa sa atin, bata o matanda, may nagtatagong kampyon. Kaya ba ng mga Pilipino na pumadyak all the way? Kakayanin ba nating mawala ang sining na umukit na sa pagkakakilanlan nating mga Pilipino? Maaaring mag-trending ang galing ng Pilipino. Ngayon daw, dito sa barangay na to, iisa lang ang pampublikong aklatan. Ay! Okay, maaari mo mamalit mo. Ganito pala kahirap ang tubig sa isla. Buti nakaligtas kayo. Gusto nyo? Kailangan. Share.
Ipinapakita nito kung gaano kalayo ang mararating. Ito ang paboritong tourist spot ngayon dito sa Tacloban City. Ganito yung itsura ng putik sa ilalim ng tubig. Kapag ikaw ay naglakad dito, lulubog ka talaga dahil sa kapal ng burang. Ang malinis sa Kalabaw ay mabait at masaya. Ako si Lord de Vera. Ako si Twink Macaraig. Ako si JC Sora Orense. Ako po si Patrick Paez. Ako po si Lucy Cruz Valdez. Magandang gabi po sa inyong lahat. Kilala niyo ba siya? Ang clue natin kanina, nga. Kilala niyo rin ba siya? Ang clue natin kanina, nag-text kay Pangulo. O di kaya siya? Pinakamagandang Pinay! O siya? Sino ang nasa litratong ayan? Talasan na ang mga mata at sumali sa hula ho. Malay nyo, magka-cellphone load pa kayo. Ito na po. Yan, 100 pesos cellphone load. Panalo po kayo. Ay, salamat po. Tuwing Martes at Huwebes, dito lang sa Aksyon sa Tanghali. Dito na tayo sa mambubulabog sa inyong tanghalian ng Showbiz Bulaga. Mga chikang bubulaga. Ano to, mama? Ano to? Alam mo ba, si Ellen Adarna at si Presidential San Basti Duterte ako, break na daw! Naging sila ba? Ay, ate ganda! Mga balitang nakakagulantang. Ay, ayan, di ba? Medyo nagulat naman na nakakalurk. Instant celebrity ang isang taxi driver na nag-trending dahil kayang-kaya niyang gayahin ang pagsasalita ni Pangulong Duterte. Pero hindi lamang siya basta-basta nanggagaya. Updated din siya sa mga isyong kinakarap ngayon ng Pangulo. Umaaksyon si Gemma Bansenya. Noong mayor pa ng Davao si Rodrigo Duterte, hindi lang siya sa City Hall rumoronda, kundi pati sa buong syudad sakay ng taxi. Kaya naman inakala ng netizen na si Rachel Dequina na baka ang Pangulo na ang nagmaneho ng taxing nasakyan niya noong Biyernes. Alam ng taga Davao yan. Drugs, my God, I hate drugs. Talaga kayong pumasok dyan, talagang papatay ko kayo. Pero pagtingin niya sa mukha ng driver, iba pala. I was thinking, baka si Duterte talaga yung katabi ko. Sinigurado ko siya ba? Sabi ko ganun, hindi. Pero nung, siguro mga tatlong linya na, pag ipikit mo yung mata, Duterte, so tinignan ko ulit. Ang taxi driver sa video ni Rachel na si Mang Elsias Bugsad, binansagan na ng netizens na si Du32. 10 taon na siyang taxi driver pero ngayon lang daw siya talagang napuyat. Hindi ako makatulog doon sa cellphone ko, laging nagaring. Ang mingi ng appointment, naloko na. Sabi ko, kaya pala ang presidente natin, sinabi niya, kaunti lang ang tulog ko, doble ng trabaho ko. Anak, magkano lang ang sahod ng presidente? Updated din daw si Mang Elsias sa balita, kaya walang problema sa kanyang magkomento sa mga maiinit na issue Duterte style, gaya sa mga pag-atake ng New People's Army. Ang sabi ko, kayong mga leftists, it is better for you to surrender. Magsisuko na kayo. Sa nag-walk out ng mga estudyante ng University of the Philippines. Kung ayaw niyong mag-aral, I will give you 1 year. Kung mag-rally kayo, go ahead. I've been telling you this, even up to the last day in my term in office, mag-rally kayo. At syempre, sa bashers ng gobyerno gaya ni Senadora Leila de Lima. Pasensya na kayo kasi ako ang presidente. Ako ang dapat masunod dahil alam ko ang tama. Now, if you think that you are brighter than me, anak nang magtakbo ka ng presidente, tingnan mo manalo ka. Yan lang. Parang-harang ngayon, sipain talaga kita. Pag-amin ni Mang Elsias, idol niya si Pangulong Duterte dahil natural itong nakapagpapasaya ng mga tao. Tuwing nagsasalita siya sa media, sa maraming tao, masaya yung mga tao. So naisipan ko na bakit hindi ko siya gayahin kung pwede. Pero kahit nabawenyo, never pa raw silang nagkadaupang palad ng Pangulo. Kaya ang wish daw ngayon ni Mang Elsias, masilayan niya ng personal ang iniidolo. Mabuhay ang Pilipino. Umaaksyon, Gemma Bansenya, News 5. At yan ang mga maaksyong balita, mga balitang pundasyon ng matalinong opinyon at konkretong solusyon. Para sa patuloy na balita, tumutok lamang po sa news5.com.ph.
Sa ngalan ng aming heping si Lucy Cruz Valdez, ako si Cheryl Cosin. Ako naman si Ed Lingao. Saan man kailangan kapatid, dikit sa balita, aksyon. Ay, ate ganda! Ay, bebe! Kasama ang kontesa ng chika na laging busog sa intriga. Ako po si Rona Magdaya, nakakain ng kwek-kwek. Ewan ko sa'yo. At yan ang mga bumubulaga chika dito sa Showbiz World. Ako po si Rona Magdaya para sa Showbiz Bulaga. Showbiz Bulaga! Sa tingin mo, magkamukha ba kami ni Ellen? Ano ba yan? Parang naisama pa. Sorry. Lunes hanggang Biyernes, dito lang sa Aksyon sa Tanghali. Magandang tanghali, Luzon, Visayas at Mindanao. Mga jeep na dumaraan sa EDSA. Alam niyo ba ang mga latest na balita? Naka, hindi ko naman alam yan eh. Ano yung napupusuan natin sa Miss Universe ngayon? Philippines. Philippines. Spell natin yung word na. Immigration. Magaling ba kayo sa spelling? Kailan lang natin, mami, yung word na bureau. Bureau. Skala 1. SCALLOGW. Yan ang aaksyonan. Kasama ang hani ng bayan. Si Hannibal Talete. Dahil dyan, meron kaming bibigay sa inyo na premyo mula sa Rapid Tulfo in Action. Aksyon sa Tanghali, sir, t-shirt. Yan ang mga huling pangyayari mula rito sa Quezon City. Umaaksyon sa AS. Dito sa Aksyon sa Tanghali. Ang mga hot issue ng bayan. Mainit